umaga mga kapuso atong makauban ang bandang The Curve Peach aron sayro ng ilahang storya sa kinabuhi tungod kay dili lang sila banda lang. Banda sila ug mag-igsoon pa. Maayong buntag sa inyohan. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo? Maayong buntag, okay lang kami, okay kayo. So kami ang bandang The Curve and thank you so much for having us here today. Una kita magsugod, pwede ba mo magpaila-ilaw sa? So ako dahil si Carl, ako ang drummer o nagasulat po og kanta sa among banda. So ako si Kyle, ako ang vocals o guitar sa among banda and naga-assist po o nagasulat po sa among mga kanta. So ako dahil si Carlos, ako ang bass. Ako ba ang nag-compose panagsa. Yeah. Unsa ba yung meaning sa likod sa pangalan sa inyong banda nga The Curve PH? Related ba di sa inyong maigsuon? Kasi idea to ng parents namin. Kami kasi magkapatid, we have different personalities. So doon na nabuo yung idea na gawing The Curve kasi from the name na Curve. Likoy. So nagi sariling dalan ragana. So yun po. Carl, Kylie, and Carlos, before mo nag-start as a band, kinsa ba'y nag-motivate or nag-inspire sa inyohan na magbanda? Yeah, before kasi father ko is father namin, mahilig na talaga sa music. Tapos before si Carlos hindi pa siya interested into music that time. So kasama namin yung mga friends ng father ko na sina Von Ryan Torres, Charlie Comendador, Edzor Milan, and Jack Ansid. So sila yung mga taong tumulong sa amin na motivate talaga kami yung sa passion namin sa music. Lately na kasi nagka-interest si Carlos into music. Way back 2020 when the pandemic started. Pero before pandemic nakapag-jam na si Carlos sa amin. So from there, yun na, nagka-interest na siya sa music and then yun na nabuo na kami magkapatid sa banda. To Carlos naman, since you are the youngest in the family, kano sa man nimo na realize na gusto na nimo mo appeal pod sa imong mga igsuon and play as a band, wala ba ka naglisod sa pag-adopt sa culture sa banda at your age? Nagka-interest ko sa bass kay nakita na ako sila magtugtog ng masuya ko. Parang gusto ko mag-appeal o gigi. Yeah. Pili ko video games sa una. So, wala to kong field. Yan. Nagbalhin ko music. Kaya ganahan po maminaw music. Ano to? When you guys are on stage, how do you work together? So murag typical lang yapon kung unsa mi sa banda, murag sa personal lang. So sa kisa mong relationship communication yun. So if na kay problem is i-address nimo sa kuha. If na siya problem po, if na conflict, istoryahan din namo. So masking asa mi madto, murag ginamo gyud ang gina-enjoy namo as brothers. So ang respeto na ragyapon. So boto. Sama sa inyong giingon, lahi-lahi gyud mo og mga pamatasan na mag-igsuon. So ginaunsa po ninyo pag-handle ang inyong mga differences and in situations nga aduna mo'y misunderstanding unsa inyong ginabuhat. So far ma'am, wala mi niabot sa point na magbulag yun. So minsan lang kanang sobra gyud na conflict like usahay mong good mas stress sa eskwela. So maapektuhan po ang banda kay usahay pag mag-practice niya na day activity sa eskwela, so medyo bothered ang isa ka member. So usahay during the practice kanang murag saputon siya, dali lang siya saputon na murag irritable siya. So ang ginabuhat namo is kanang murag cool down lang mi, so naga-step back mi, pahaway lang sa mi, rest mi for couple of hours or mabot sa siya o ganang isa kadlaw or duha kadlaw bago mi mo padayon usab. So since ang nakagwapo sa mo is igsuon mi tanan, mag-igsuon lang mi sa banda, may dali lang gyud kuan ang mga conflict kay magsinabtanay raman gyapon mi. Isa raman kabalay. So isa yeah. And of course, eto ano ang message ninyo sa isa't isa? Ano lang, we keep enjoying lang sa music,
make og mga new songs, enjoy lang, happy lang, mo lang. So ako, akong masulti lang sila is, kung asa man ta maadto, kung asa man ta padulog, let's keep our feet on the ground yapon. So, ang respeto sa isa't isa is na yapon, o since passion na to music, enjoy na to ang music as magigsuon o as banda. So ako, message sa ila ha, copy-paste na lang. Kasulti naman natin. So ano na lang, enjoy o isolid yun po naman mong banding as pag-igsoon. Dagan kaayong salamat sa inyong tanan and continue to shine the Curve PH Band. Kini ang At Home with GMA Regional TV.